Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang wisyo ng biktima ng dyablo. Kasabay ng pagbagsak nito sa lupa, ay ang agara namang pagsilabasan ng iilang tao upang hilahin ang katawan nito. Wala na silang nagawa noong mga oras na yon, sa kadahilan ng patuloy pa rin ang pag-iikot sa paligid ng mga panakot sa taniman. Sa pagpasok ng walang wisyong katawan ng biktima, ay ang agara namang pagpatay ng sulo ng kubo na siyang naging hudyat para sa mga nilalang na bumalik sa normal nilang kaanyuan. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili na din nila Daryong dahan-dahang lumayo sa lugar nang sa gayoy magawa nilang maibalita ang mga pangyayari. Nang malaman nila Lola Astring ang mga nasilayan nila Daryo, ay doon na nila tuluyang nakumpirma na isang demonyo ang kanilang kalaban. Wala nang naisip noong paraan si Lola Astring kung hindi ang tawagin si Eseng at sila Ingko, nang sa gayoy magawa nilang maibalik sa impyerno ang dyablo. Hindi na sila noon nag-abala pang tawagin ang batang manggagamot sa kadahilan ng alam nilang marami itong ginagawang dakilang gawain. Daryo, sa tingin mo, anong kailangan nila sa mga laman lupang kanilang hinuhuli? Tanong ni Lola Astring. Hindi ko din alam, Astring, kung anong gagawin nila sa mga nilalang na yon. Subalit alam kong para yon sa mga masasama nilang gawain. Sagot naman ni Daryo. Matapos nilang makapag-usap, pinili ni Lola Astring na ipagpabukas na lamang ang kanilang paggawa ng plano. Masyado na kasing malalim ang gabing yon, kung kaya't kinakailangan din nilang makapagpahinga upang maging malakas sa mga susunod na araw. Kinaumagahan, maaga pang bumalik sa pamamahay nila Lola Astring ang pangkat ni Eseng. Sinabihan kasi sila noon ni Lola Astring na maaga pang bumalik sa kanilang pamamahay nang sa gayoy maisagawa na nila ang kanilang mga binabalak. Habang abala noon sila Eseng, panay naman ang ginagawang pagtawag ni Lola Astring kay Ingko sa ibayong panig ng lupain. Hindi basta-basta ang pagtawag sa mga taong nasa malayong lugar, sa kadahilan ng kinakailangan mong magtawag ng engkanto na labis-labis na nakakakilala sa tao. Sa tamang usal at ritual, magagawa ng engkanto na maipadala ang iyong mensahe. Subalit kapag nagkaroon ka ng isang pagkakamali sa ritual na iyong ginawa, ay napakalabong maipadala ng engkanto ang iyong mensahe para sa tamang tao. Ang nakakatakot pa sa lahat ay maaaring makuha ang iyong mensahe ng mga tao na nasa panig ng kaliwa. Sa oras na malaman nila ang iyong mensahe, ay magkakaroon ito ng interes upang ikaw ay paglaruan at linlangin. Hindi din magiging hadlang ang ibayong pagitan ninyo sa mga nilalang, sa kadahilanang magsisilbing daluyan ang iyong engkantong pinadalahan ng mensahe upang magawa ka nilang paglaruan at saktan. Balik tayo sa kwento. Matapos matawag ni Lola Astring si Lolo Ingko, ay dali-dali rin naman itong tumungo sa kinaroroonan ni Eseng at ng kanyang pangkat. Magandang umaga sa inyo, Eseng. Bungad na wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Eseng, dali-dali rin naman silang nagsitayuan nang sa gayoy maipakita nila ang kanilang pagrerespeto sa pamamahay ng babaylan. Magandang umaga din sa inyo, Ginang Astring. Sagot naman ni Eseng. Matapos ang mga naganap na formalidad, pinili nilang muling pag-usapan ang gagawin nilang plano. Alam ni Lola Astring na darating si Ingko kinahapunan,
kung kaya't pinili nilang ihanda na ang kanilang plano sa pagsapit ng gabi. Ayon kay Essing, na kinakailangan nilang mapasok ang palayang yon nang hindi sila nagagawang matunugan ng mga panakot ng taniman. Maaari kasing matataas na uri ng engkanto ang mga ito na siyang magpapahirap sa kanila sa magaganap na digmaan. Maliban sa mga nilalang na yon, dagdag palaisipan din sa kanilang pangkat ang abilidad ng demonyong kanilang nais makaharap. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawang plano, nananatiling nakikinig lamang si Dario. Alam niyang meron silang papel doon sa planong ginagawa nila Essing, kung kaya't pinilit niyang pag-igihan ang pakikinig sa bawat detalye na ibinabahagi nito sa kanilang samahan. Ayon kay Essing, na upang maging matagumpay ang kanilang pagpasok sa palayang yon, ay kinakailangan nilang makaisip ng paraan nang sa gayoy magawa nilang malagpasan ang mga panakot sa palayan nang walang digmaang nagaganap. Habang patuloy nilang pinag-iisipan ang bagay na yan, ay biglang itinaas ni Gonzalo ang kanyang kamay. Matapos niya itong gawin, agaran din naman siyang nagwika ng, "Kung wala ho kayong maisip na plano, ay nakahanda ang aking pangkat upang magbigay daan sa inyong samahan. Kami ang magsisilbing espada ninyo sa mga panakot sa taniman, at kayo naman ang aming magiging pananggalang laban sa demonyo." Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran niya namang pagsipat kay Lola Astring. Nang sa gayoy malaman niya ang magiging sagot nito sa kanyang mga sinabi. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumagot si Essing ng, Kaya nyo ba, Dario? Kung kaya ninyo, hindi kami tututol. Subalit kung hindi ninyo kaya, ay huwag nyo na itong ipilit. Sa oras na makapasok kami sa palayan, sigurado kaming hindi nyo na kami magagawang tulungan. Kung malakas talaga ang loob mong gawin ang bagay na ito, ay kinakailangan mong dalhin ang iyong pinakamalalakas na mga mandirigma. Matapos itong sabihin ni Essing, ay tanging pagtangulang naman ang ibinatong sagot ni Dario. Nang masipat niya ang pagngiti ng kanyang asawa, ay mas lalo pang lumakas ang kanyang loob na gawin ang kanyang papel sa misyong yon. Dahil sa wala ng problema sila Essing sa mga panakot sa taniman, kung kaya't pinili nilang ituon na lamang ang kanilang mga wisyo sa diablong kumokontrol sa mga ito. Yun kasi ang magiging tadhana ng buhay nila Dario at ng mga kasama nito. Kapag nagawa nilang mapatay ang demonyo sa lalong madaling panahon, maaari nilang mailigtas ang iilang kaanib ng angkan nila Dario. Kumbaga, sila Dario ang magsisilbing kalasag ng pangkat nila Lola Astring, at ito naman ang magsisilbing sibat nila laban sa kanilang mga kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagpaplano, doon inilahad ni Lola Astring ang maaaring uri ng demonyong kanilang kinakalaban. Ayon sa kanya, na maaaring isang mataas na engkanto ang demonyong yon sa kadahilanang nangongolekta ito ng anino ng mga tao para sa kanyang pansariling kapakanan. Taliwas ang bagay na yon sa gawain ng demonyo dahil sa mismong kaluluwa ng mga tao ang kinukuha nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, ay pinili ng kanilang pangkat ang magsaliksik sa uri ng engkantong kanilang kinakaharap. Ilang oras pa ang lumipas, biglang naramdaman nila Lola Astring ang presensya ni Lolo Inko. Nang makumpirma nila ang pagdating nito sa kanilang lugar, ay dali-dali naman itong sinalubong ni Essing. Ilang minuto lamang ang lumipas at tuluyan na ngang nakarating si Lolo Inko
sa pamamahay nila Lola Astring. Magandang hapon, Astring. Ako'y labis na nasisiyahan sa ating pagkikita. Bungad na wika ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtabi naman nito kay Dario nang sa gayoy maumpisahan na nila ang kanilang mga gagawing hakbang para mamayang gabi. Sa pagdikit ng kanilang mga balat sa bawat isa, ramdam na ramdam ni Dario ang napakalamig na katawan ni Lolo Inko. Sa pagpapatuloy ng pagramdam ni Dario sa katabi niyang binatang antingero, ay bigla niyang naramdaman ang isang agimat nitong nasa loob ng kanyang bulsa. Animoy kung sisipatin ito ni Dario, ay maihahalin tulad niya ito sa isang apoy na patuloy na nagliliyab na nagtataglay ng hindi masukat na init. Dario, parang kanina mo pa ako pinapakiramdaman ah. May problema ba? Tanong ni Lolo Inko. Nang marinig ito ni Dario, halos hindi niya magawang makapagsalita dahil sa sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas at bigla naman sumingit si Eseng. Kahit naman kami, Ginoong Inko, ay kanina pang nakikiramdam sa iyong presensya. Nang marinig ito ni Lolo Inko, ay pinili nitong ilabas ang kanyang krus ng batis na naroon sa kanyang bulsa. Habang tinutukot niya ito, matindi naman ang pagmamasid dito ni Dario. Nang masipat niyang dinukot ito ni Lolo Inko sa kanang bulsa niya, ay laking gulat na lamang nito sa kadahilanang ang buong akala noon ni Dario ay nasa kaliwang bulsa ito ng binatang manggagamot. Sa paghawak ni Lolo Inko sa agimat na yon, ay halos mapatayo noon si Dario nang sa hindi malamang dahilan. Pinili niya noong tumungo sa pinakasulok na bahagi ng kanilang pamamahay nang sa gayoy magawa niyang maiwasan ang agimat nitong taglay. Habang patuloy itong hinahawakan ni Lolo Inko, ay halos hindi mapigilan mamangha nila Eseng at Lola Astring. Sa pagsilay naman ni Dario sa binatang antingero, doon niya nasipat ang kakaibang presensya nito na nakapalibot sa kanyang buong katawan. Animoy ang paningin niya noon kay Lolo Inko ay isang ordinaryong taong nagtataglay ng isang kakayahang masyadong mapanganib para sa lahat ng uri ng nilalang. Habang nag-uusap noon sila Lola Astring, ay biglang dinukot nito ang isang buntot ng pagi na nakasilid sa isang sisidlang gawa sa kawayan. Hindi ito gaanong napansin ni Dario sa kadahilanang masyadong malayo ang sisidlang yon sa kanilang inuupuan. Habang hinahawakan ito ni Lolo Inko, kitang-kita ni Dario ang maliliit na malatinik nitong talim na alam niyang nagtataglay ng malakas na lason sa oras na lumapat ito sa mga balat ng mga masasamang uri ng nilalang. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ay maaga pang nakarating ang pangkat ni Dario sa kanilang pamamahay. Halos ang karamihan sa mga ito ay ang kanyang mga pinagkakatiwalaang mandirigma na marami nang napatunayan sa kahit na anong uri ng digmaan. Nakahanda na ba kayo, Dario? Tanong ni Eseng. Oo, Eseng. Handang-handa na kami. Sagot ni Dario. Matapos nilang makapag-usap, agaran din naman nilang nilisan ang pamamahay nila Dario. Nang marating na nila ang kinaroroonan ng palayan, ay pinili nilang magmasid na muna sa buong paligid. Kasabay ng kanilang pagmamasid ay ang pagkukubli naman nila Lola Astring ng kanilang mga presensya nang sa gayoy hindi sila matunugan ng engkantong kanilang minamanmanan.
Sa pagmamasid nila sa buong paligid, pumungad sa kanila ang hindi mabilang na panakot sa palayan na nakatirik sa iba't ibang lokasyon. Halos triple na ang naging bilang nito, kung kaya't hindi maiwasan ni Dario ang makaramdam na labis na pagkatakot sa buong paligid. Ilang minuto lamang ang lumipas at doon na nga nila nasipat ang iilang taong muling papalabas sa kubo. Alam nilang kukuha yon ng mga laman lupa, kung kaya't pinili nilang pagmasdan ang gagawin ng mga ito. Ninais din noon ni Lola Astring na alamin ang mga kakayahan ng mga panakot sa taniman, nang sa gayoy magawa nilang makontra ang mga abilidad nitong taglay. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila nasaksihan ang kahindik-hindik na mga gawain ng mga demonyo. Nang hindi na ito matiis nila Dario, ay dahan-dahan na silang naglakad papalapit sa mga ito. Habang papalapit na noon ang kanilang pangkat, ay bigla silang natigilan nang masipat nila ang paglabas ng lalaking namumuno sa lahat ng nilalang sa palayan. Kasabay ng paglabas nito sa kanyang kubo, ay ang agara naman itong pagpapakawala ng isang lalaking kinuhaan niya ng anino. Habang tumatakbo yun sa palayan, ay patuloy naman itong pinagmamasdan ng mga nakatirik na panakot sa palayan. Sige, takbo! Sige, takbo hanggang gusto mo! Malaya ka na! Sigaw ng lalaki. Matapos nitong magsisisigaw, ay agaran din naman itong pumasok sa kubo ng nagmamadali. Ang mga panakot naman sa palayan noon ay dahan-dahan ang umalis sa kanilang pinagtitirikan upang maglibot sa buong palayan. Dahil sa mga hindi inaasahang kaganapan, kung kaya't wala nang nagawa sila Dario kung hindi ang bumalik sa kinaroroonan nila Lola Astring. Habang lumilipas noon ang minuto, ay pinili nilang pagpasyahan ang kanilang misyon noong gabi. Habang nagkakagulo na noon ang kanilang pangkat, doon na nagawang magsalita ni Lolo Inko. Huwag niyo nang ipilit kung alam niyong magiging dehado tayo sa labanang ito. Bago kayo gumawa ng hakbang, siguraduhin niyo munang alam niyo ang mga abilidad ng inyong kinakalaban. Dahil kung hindi, para lamang kayong mga mandirigmang tutungo sa digmaan na merong daladalang mapupurol na armas. Wika ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwika nito ay ang agara namang pagtahimik ng kanilang grupo. Ang naisip na lamang nila noong gawin ay ang sagipin ng lalaking pinatakbo ng demonyo. Yun kasi ang magiging basihan noon nila Lola Astring upang malaman ang mga sikretong pinanghahawakan ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais na nilang lumayo sa palayan. Pinili din kasi nila noong maghiwa-hiwalay nang sa gayoy madali nilang mahanap ang kanilang pakay. Sa paglipas pa ng ilang oras, ay nagawa na ngang mahanap nila Dario ang kinaroroonan ng lalaki. Nakatago yun sa isang nipang nasa likod ng isang bahay, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanila ang ito ay lapitan at kausapin. Ginoo, ayos ka lang ba? Malumanay na tanong dito ni Dario. Nang marinig ito ng lalaki, ay nag-akma itong kakaripas ng takbo papalayo kay Dario. Nang maramdaman niya ang labis na pagkatakot ng lalaking yon, ay pinili niya itong hawakan ng mahigpit upang hindi na ito makatakas sa kanyang mga kamay. Kaibigan, hindi ako kaaway. Naparito ako para tulungan ka at iligtas ka sa tiyak na kapahamakan. Maghunos dili ka. Wika ni Dario. Kasabay ng pagwika noon ni Dario,
ay ang puwersahan naman niyang pagkakaladkad sa lalaki. Nang madapo na sila noon sa sentro ng bayan, ay agaran din namang sumalubong sa kanila ang pangkat ni Esing. Dahil sa pagdating noon ng mga antingero, kung kaya't nagawang kumalma ng lalaki. Ginoo, huwag kang mag-alala. Dahil pinapangako ko sa iyo, ililigtas ka namin. Wika dito ni Esing. Nang marinig ito ng lalaki, ay wala na itong nagawa kung hindi ang umiyak habang dahan-dahang niyayakap si Esing. Matapos nila itong pakalmahin, dali-dali din naman silang bumalik sa pamamahay nila Lola Astring. Doon nila ito piniling gamutin, sa kadahilanang alam nilang yon ang pinakaligtas na lugar sa kanilang baryo. Nang marating na nila ang pamamahay ni Lola Astring, ay agaran din naman silang pumasok sa sala nito. Nadatnan nila noon si Lolo Inko na nakaupo habang nag-iisip ng magandang plano. Sa pagpasok ng lalaki sa silid nila Dario, doon nila nakita ang kakaibang karamdaman nito sa kanyang buong katawan. Maniwala kayo o hindi, kahit nasisinagan na noon ng gasera ang buong katawan nito, ay hindi ito nagagawang makitaan nila ng kahit nakatiting na anino. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ng lalaki, ay dahan-dahan nila itong kinausap nang sa gayoy malaman nila ang buong pangyayari. Ayon sa lalaking yon, na bago siya palayain ng demonyong dumakip sa kanya, ay napakarami nitong ginawa sa kanyang buong katawan. Ang pinakamasakit na naranasan ng lalaking yon ay ang pagkuha sa kanyang anino dahil sa ramdam na ramdam niya ang bawat pagpunit nito. Halos hindi na niya noon inaasahan pang mabuhay sa kadahilanang marami na sa kanyang mga kasama ang tuluyan ng nawala ng pag-asa. Ngunit sa pagdating ng gabing yon, ay pinili siyang gamitin ng demonyo sa isang pagtutuos laban sa nilalang na umahon sa uka ng lupa. Ayon sa lalaking yon, na ang kanyang nakaharap na nilalang ay halos hindi makita ang buong kaanyuan. Hindi naman umano nagkakaiba ang wangis nito sa tao, ngunit meron itong mga parte ng katawan na hindi ordinaryo. Paglalarawan dito ng lalaki ay halos maihahalin tulad mo ito sa isang daga na para bang naging kawangis ng tao. Bukod sa mahahaba nitong mga buhok, ay meron din itong matatalas na pangil sa kanyang nguso. Kulay itim din ang mga mata ng nilalang at labis-labis na nangangalingasaw ang amoy nito. Sa pagpapatuloy ng kwento ng lalaki, ay halos hindi na magawang makapaniwala ni Dario sa mga istorya nito. Okay, sunod kagad natin yung 37. Salamat.